Good morning everyone. Long time no see. Musta kayo? Musta mga motor nyo? Nai-ride ba? Yung akin hindi eh. So ang pakay natin today ay mag-install ng mga crash guard. Kita nyo naman sa title, malamang yun ang gagawin natin. Nabiktima ako ng Lazada 88 sale. add to cart ako ng mga crash guard nitong GS tsaka nung Z9. Tapos tikit mata, check out. Awa ng Diyos, dumating naman siya ng matiwasay. At dahil wala naman tayo masyadong ginagawa sa motor lately, buting-tingin na rin natin at lagyan natin ng crash guard. So dinala ko kahapon yung mga crash guard kay Poto. Doon tayo mag-i-install kasi si Poto ay kompleto ng tools. Ako wala akong ka-tools sa kondo. Tsaka si Poto ang handyman talaga, not me. So guys, meron akong bagong kinaadikan na hindi ko matatawag na motovlogger itong taong to, YouTube channel. May bago akong kinaadikang YouTube channel. Si Dan the Fireman. He's based in Arizona yata. Tapos he's a motorcycle instructor and also a former emergency medical responder. So yung content niya, nagre-review siya ng mga video ng mga crash, motorcycle crash. Medyo nakakatakot pero ina-analyze niya, he breaks it down, and very objective yung point of view niya. Hindi siya he makes it a point not to diss the rider or kung sino mang nagkamali. He's very objective. He analyzes the violations or kung ano yung mga what could have been done better. Ang dami kong natututunan. Kaya rin ako na udyok na bibili ng mga crash guard. Kakakita ko ng mga nawawasak na motor dun sa mga video niya. Naisip ko, shucks, sige na, kahit bumigat ng konti yung motor, okay lang, maprotektahan naman siya. And syempre, always wear gear. Yun ang kanyang advocacy. Ang tawag niya ay ATGAT, all the gear, all the time. Grabe, eye-opener yung YouTube channel na yan. Check nyo. Okay, bago tayo pumunta kay Poto, bibili muna tayo ng pangsuhol. Rodix Classic Tapsilog. Ito, malapit na tayo kay Poto. Dahil si Poto nasa border ng Nova boy. Ayuda pre. Kumain ka na? Kumain na ako, may pa-breakfast si Mother Lily Medyo tumagilid lang sa motor. Ayun ang XR ni Poto na nangangatog sa lamig. Okay. So ito siguro ang maitatawag nating Poto Inomoto Garage. Dahil dito namin naayusin ang mga motor. Ito si Giselle. Kita nyo naman, walang ka-crash guard. Tapos lalagyan ko rin ng center stand. Dahil ang haba kasi nito Tingnan mo, naalangan ako sa tayo niya Parang konting tulak mo lang pag ganun, tutumba siya Okay. Tatanggalin muna yung skid plate. Yung madumi nating plastic na skid plate. Stock yan, kasama yan pag bumili ka ng GS. So unang i-install yung lower. Na ngayon pinifigure out ni Poto
kung saan shoot. Bago kayo bibili, make sure may instructions. Oo, dapat may instructions, ano? Wala eh. Medyo maswerte tayo sa YouTube video. Well, thank you YouTube, ano? So, kapaka-pa kami kung saan ngayon shoot yung mga bracket. So, may mga abang dyan. Yan. Yan. Pero, nalaman namin, ang unang pagsusutan ay tatanggalin tong screw na to sa frame. At isushoot natin tong bracket. Diyan. Ay, pag ganon. Ganire. Okay? O, mamaya. Pag nalagay namin, balik tayo. Uy! Oy! Uy! Nakakabit ng konti. Oy! Ayan. It's dirty! So, na-figure out na namin yung mga bracket na kung saan pumupunta ang mga bagay-bagay. It's a puzzle! Sa puzzle. So, may bracket na kumakabit dito sa, anong tawag dito? Makina? Engines thingy. Dito, para kumabit sa... So, technically, hindi pala namin kailangan tanggalin yung skid plate kasi wala kami ma-mount dito. Lahat ng mounting niya pagilid. Ayan. So, yung dalawang symmetrical bracket niya kanina, ayan. Kabit sa frame. Then, bracket dyan. Okay. Love it! Love it. Okay. Na. So, syempre, maluluwag muna yung mga screw kasi tansya-tansya muna, no? Mamaya pag, na-figure out na namin lahat, tsaka na ita-tighten. Ayan na po. Upper crash guard. So, ang main connection niya sa lower crash guard. Magka-clamp ka dito. Ito kasama naman yan sa binili. Medyo may kabaduyan lang, kasi makintab na silver, pero what can you do? Tapos ang next main connection niya dito sa lagayan ng busina. Makita. Ayun. Yan. So tinanggal yung busina dyan. Tama ba yung tinututukan ko? Ito. Yan. So dyan nakalagay yung busina dati. Tanggalin mo, kabit mo yung bracket na nasa gitna. Tapos yung busina ililipat mo dito. Ayaw mag-focus. Focus. Yan. Sinigipan mo na to? Sinigipan ko na yan lahat. Ayan. So itsura niya sa labas. Ganyan eh. Okay. So una tinali lang muna namin para kasabit, hindi mo nasikipan lahat ng screw. Mock-up lang, Mock-up lang ba? Placing. Alright, that's it. Next, center stand. Oh, tapos na yung center stand. Inabot na rin po kaming tanghali. Medyo mahirap pala to, no? So, kabit sa frame. Kabit dun sa frame sa kabila. Pasok na spring. Tapos. Importante lang na hindi siya gumaalog. Oo, dapat hindi umaalog. Kasi may nakita kaming aksidente. Pagbaba ng flyover, may konting humps, imperfection sa road. Tumama yung center stand. Tumilapon yung nagda-drive, yung nagmumotor. So make sure, pag magkakamit ka ng center stand, hindi umaalugers. And look at this. This is what we're looking for. This is what we're looking for, man. Alright. That's it. After ilang oras natin ginawa yun? 5? Sabi natin nag-start tayo ng 9. Oras na. Mag-1 na. 1:30 na oh. 9, 10, 11, 12, 1. 4 and a half. So magkano siya in terms of labor?
terms of labor, Parang kung iaano mo siya pare. ah, Magawa mo siya sa labas, kunwari lang. 1,000. Oo, no? Parang 250 per hour, ganon. Oo. Parang ganun eh, no? Parang ganon eh. Pyesa sa'yo, labor sa kanila. Kumbaga hindi pag na-experience mo tapos siningil ka ng mekaniko na 1,000 sir yung installation. Hindi mo pwede sabihin, mahal naman ng installation. Kasi parang tama. Tama yung presyo. Mahirap yan. Mahirap yung ginawa mo. Diba? Matindi, dalawa pa kami doon. Siya. Nick. Ride safe. Okay, pare. Ganda. Kaya, ride tayo soon. Ride. Ride. Iabot ko yung 4.5 oras. Kapagod din pala, no? Kapagod rin yung DIY yung mga ganyan. Thank you, Lazada, sa 8.8 sale ninyo. Na biktima ako at napabili ako ng mga motorcycle parts. Grabe. To think na sabi ko sa misis ko, before 10, nasa bahay na ako. Anong oras na? I was too cocky. I underestimated those screws and bolts. Mahirap pala siya, no? Alright. So, that's it for now. Next week, mag-install naman kami ng Z9 na engine guides. Hopefully na mas mabilis lang yun. Isang pair lang naman yun eh. Ito kasing GS, may lower, may upper, tapos naglagay pa kami ng center stand. Ayun. Hopefully next week mas mabilis lang. Alright. That's it for now. Thank you for watching. See you guys soon. Peace.